Kuya, magandang hapon. Magandang hapon, kuya. Taga saan ka, kuya? Siya po si Tata Eduardo nang una kong natagpuan na tila bagay walang pumapansin sa kanyang kalagayan. Kumain ka na? Saan ka dala mo sa mo yan? Sa'yo mo? Saan ka panawi? Saan ka panawi? Ha? Ganun. Malay lugar nyo. Kumain ka na? Gusto mong kumain? Ha? Tara, kain tayo. Doon sa kantin. Tara. Kumusta naman? Saan lugar ka panawi? Ha? Hindi ka lang uli. Pero gusto mo maguli? Ha? Saan kita matatagpuan pag sunod na kita pupuntahan? Gusto mo magpagupit? Magpabulog? Gusto mo? Ha? Tara, pabulog kita. Ayaw. Ay, mahanap ko na. Dito kayo. Ayan, papagupitan po natin siya. May dala siyang kalakal mo yan. Sige, pasok na ka. Ano na? Dito mo muna sa ano mo. Sasaluhan na kita, no? Masaya ka, tay. Kaso kaya may maharang yan. Kumakain ka na maharang. Ito, soft drinks. Sarap. Ayan mga kalingap. Sa loob sana kasi kami kakain. Ang kaso ako lang pinapasok kasi ako lang yung may QR code. Si tatay wala. Yun nga, wala talagang ano eh. Walang-wala talaga siya. Paano ka makakapasok sa ganyang jolly? Ano? Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, dance, dance. Morning. Ay. Kumain ka na? Nagligo ka? Tara na. Nagkape ka? Nagkape ka? Saan? May kape dito? Nagagad ka? Sa akin yan. Ay, may mainit. Ano, ayos man tulog mo? Hindi ka nagkumot? Kumot ba nilalatagan mo? Kumot ba ito?
Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Andito po ako ngayon sa Plaza Rizal ng Naga City, kung saan ay natagpuan ko si Tatay Eduardo. Ngayon po siya mga kalingap. Tulog na tulog. Siguro hindi pa ito kumakain. Tara mga kalingap, lapitan po natin. Yan. Ito pong Plaza Rizal mga kalingap ay magandang pasyalan. Kasi ayun, marami na pong namamasyal ngayong hapon na po. Ayun, Tatay Edward tulog na tulog. Ngayon po ay papauwi na natin to sa kanyang lugar sa Tamban. Ayan, kasi lang po magpalaboy-laboy lang dito mga kalingap. May bago siyang may rosary sa mga kalingap. Tay! Kumusta? Parang bumalik ka na naman sa dati Ano ba nangyari sa'yo? Hilang? May hilang ka? Ha? Andiyan pa yung mga damit mong bago? Sino bigay sa'yo ng rosaryo? Kwintas? Napulot mo lang? Eh, patingin nga ng kwintas mo. Saan mo napulot? May bago. Wag mo na tanggalin. Di para ka ng niyan. Para ka na monghe. Kumain ka na. Anong kinain mo? Ha? Tinapay lang. Gusto mo nang umuwi ngayon? Tamban? Meron. Sakay tayo sa Masakay tayo sa jeep. Tara, ligo ka na. Tapos kakain tayo. Tara. Ha? Ano na? Wala ka ng damit? Ano naman nakatali sa buyamang mo? Ha? Ano? Bakit di ka pa nakain? Nandiyan pa yung mga bagong damit mo na binigay ko. Tara, ligo ka na. Ilang araw ka na yata hindi naliligo Ano? Ha? Maligo ka na? Tara, para mayatid na kita sa Sakayan. Matamban. Na? Ha? Ano? Sa Tamban na lang maligo. Sige, magbihis ka na. Ha? Bagong bihis yan? Hindi, dumi-dumi yan Tanggalin mo na yung mga mo. Tinapon mo na yung kwintas mo na straw. Baka hindi ka man kumakain. Tara, bangon na dyan. Tara. Ihatid na kita sa Kikas Tricycle. Ha? Malayo. Sasakay ka nga sa jeep. Para pumunta ka na sa kamag-anak mo. Meron, araw-araw may biyahe. Doon ka sasakay sa van, Ay, mga kalingap si Tatay Edward. Buti nagbibihis ka pa naman. Naliligo ka pag nagbibihis ka? Ha? Saan ka naliligo? Ha? Doon sa dati? Ay, bagong bihis mo. Kailangan nagbihis. Sabi mo doon ka matutulog sa Ayan. May nagbibigay naman sa'yo? Buti naman. Dapat maligo ka kasi yung makakatabi mo. Ha? Masabit ka? Sige. Sure ka baka Kakain muna tayo. Gusto mo kumain? Busog ka? Ayan mga kalingap. Kasama natin si Tatay Edward. Lunes, may biyahe ngayon, Lunes. Ihatid na natin siya sa terminal para umuwi na sa Tamban. Tara.
Akong bahala sa pamasahe, bibigyan pa kitang pera, no? O may napulot mo rin yung bag mong yan. Dahil mo napupulot ah. Ayan, ayaw po ni Tatay Eduardo kumain kasi gusto na din niyang umuwi. Ano yan, tabo mo? Di mo nasama yan? Buti na lang bibihis ka pa. Ayan po mga kalingap, si Tatay Eduardo Pirer, ano? Alam mo pa yung bahay niyo dun? Sige. Pero gusto mo na talaga umuwi, no? Tara. Ito mga kalingap, uuwi na si Tatay Eduardo. Masakay na lang tayong tricycle. Ito, mapara tayo dito. Wala kasi cellphone number, no? Ayan, ha? Sigurado ka kumain ka na? Sige, pagsakay mo ng ano, bibigyan kita ng pera at saka pamasahe mo. Ano? Mapara tayo ng tricycle. Mga kalingap, nagbibihis naman po si Tatay Eduardo. Tara! Basta pag alam, yung tamban, alam mo na yun. Yan, uwi na po siya mga kalingap, si Tatay Eduardo. Bigyan kita ng panggastos-gastos mo. Ano? Ano po si Tatay Eduardo? Uwi na po siya sa kanila, sa Jamban. Ano, masaya ka tayo? Uwi ka na? Si Tatay Eduardo. Sumakay na po siya ng tricycle. Ihatid na po natin sa Tamban. Tara. Pwede ba dito? Dalawa? Isa lang, isa. Ayun mga kalingap, ihatid na po natin sa kanyang sigurado ka tayo? Alam mo yung pumuntahan mo? Sigurado? Tara. Ano? Ando yung pamilya mo? Tara mga kalingap, tuwan-tuwa si Tatay. Kaysa magtamban-tamban ka doon, ano? Kaysa magtamban-tamban doon, pumunta ng Tamban. Ito. Tamban? Ayan, lawag na doon tayo. Gura na pamasahe naman. Ito tayo, may packet. Ano? Ito. Bismon Tamban, alam mo na pag nato ka sa terminal. Ayan. Ano masabi mo? Masaya ka, masaya? Bibigyan kita ng pera. Ano? Ito ingatan mo yan. Tapos ako na mabayad ng pamasahe mo. Punta na dun sa ano, pinakadulo. Ayan. Ayan mga kalingap, si Tatay Eduardo. Masaya na po siya. Masaya ka, Tay? Tay, dito. Diyan. Ayan. Ayan mga kalingap. Sige, sa dulo. Gusto ko sana siyang pakainin kaso busog daw siya. Ano, Tay? Ingat na lang. Baka makita na naman kita sa Naga. Ha? Sa Tamban? Siguro. Isla sa inyo, isla. Ayun, pwede na yung dala mo, no? Pwede na. Magkano yung dala mo? Baka hindi mo alam kung magkano yung dala mo. Magkano yung dala mo? 1,000. Saan kang barangay? Basta ibaba mo lang doon sa terminal, alam mo na. Ha? Taga Mapiga. Alam niyo yun, lugar na yun. Ha? Assist mo na lang tayo, ano, kuya? Si Tatay Eduardo. Ano apelyido mo? Pirer? Ayan, si Tatay Eduardo Pirer. Alam niyo yung sinasabi niya ng lugar? Iyo, Mapig. Sasakay pang bangka. Hindi ka nagsasabi tayo, dapat nung pakatay natin. Yan, pinili po natin siya ng mga damit niya, mga bago yan. Ano? Ingatan mo yung pera mo, no? Ayan. Nag-viral din sa YouTube, si Tatay Eduardo. Dati mabambok yan, tapos yung balbas niya hanggang dito. Oo, talagang halos parang hindi mo kayang lapitan. Yan. Ano, Tay? Masaya ka? Sige. Kaway ka, Tay. Bye-bye. Hanggang sa muli. Babayaran ko yung pamasahe mo, ha. Huwag ka na magbayad. Baka magbayad ka pa. Ano? Sige na, bye-bye na. Ay mga kalingap, kung
Baka mapuntahan din kita sa Tamban, hanapin kita doon. Saan yung lugar niya? Mapil. Ha? Mapid. Mapid. Sige. Baka ano, makagawi ako doon sa Tamban. Relax ka na lang dyan. Tapos pag nagutom ka, kumain ka na lang. Ano? Ba mawala yan, ano? Sige na tayo, bye-bye. Tay, pag nagutom ka. Yan. Mag-face mask ka para walang masabi dito. Ano? Ayan. Si Tatay Eduardo. Ano lang, mag-ahit ka rin ng ano, bili ka ng ano. Doon sa binigay ko sa'yo, bili ka ng pang-ahit mo. Ano? Bahala ka na. Talagang tanda mo pa yung lugar mo, no? Di na ito yung family mo, pamilya mo. Ayan po, si Tatay Eduardo. Ayan. Yan, salamat po Kuya Bal Santos Matubang sa pag sponsor din dito kay Tatay Eduardo, sa lahat po na nagpadala sa akin. Salamat po. Malaking tulong na rin yung kay Tatay Eduardo. O tay. Yan. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, magtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Tulad ng pagsinig ng bintang araw, patuloy siyang nagbibigay ng lahat. Kaya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, Diyos, tapat ka ng tunay, magmula ka sa ugat.